Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat, Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangon ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A
Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 10 sa bulan sang Disyembre sa bangtig 2021. Ikaduhang adlaw sang Biyernes sa katapusan nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Atensyon sa mga nagahulog sa entries diri sa aton sa promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. 1 minuto ang nabilin antes ang alas 7 sa aga nga to saning labingunang daily draw winner para sa mga adlaw sa Biyernes nagagamit sa Rexona bilang proof of purchase taga Hacienda Katumbal Barangay San Jose Banwa sa EB Magalona Hacienda Katumbal Barangay San Jose Banwa sa EB Magalona. Congratulations sa Carl Kenneth Canyete sa Hacienda Katumbal Barangay San Jose EB Magalona. Ikaw ang atong tagad og subong nga aga meron ka sa ano mga oras para nga maklaim nimo ang imong premyo diri sa istasyon sa Bombo Radio. Magdala sang duha ka valid identification card with a picture. Ipo-photocopy mo na nga daan pero dalon mo gid diri ang original nga recent valid ID. Carl Kenneth Canyete sang EB Magalona. Congratulations. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition ikasampu sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Ang Palasyo Malacanang at Office of Solicitor General inaaral na ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa Anti-Terror Act. Sa international news naman, si US President Joe Biden hinikayat ang mga leader na dumalo sa kanyang Summit of Democracy na manindigan sa mga ipinapatupad na batas. Kauna-unahang Filipino bishop na itinalaga ni Pope Francis sa Japan patuloy ho na umaani ng mga pagbati. Social media giant na Meta may ginagawang paraan para mapigilan ang ilang pagpapakalat ng maling impormasyon ngayong 2022 elections. Mahigit 20 OFW mula ho ito dun sa mga red list countries dumating ho dun sa Davao. At sa sports news naman, Donaire all set na sa laban nito sa kapwa Pinoy boxer na si Gabalio. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sa amot-saring reaksyon pa rin ang inaani kaugnay ng inilabas na hatol ng Korte Suprema kaugnay sa legalidad ng Anti-Terrorism Act of 2020. Maging ang Palasyo Malacanang at Office of Solicitor General ay aaralin daw muna yung pasya ng Korte kaugnay pa rin doon sa Anti-Terror Act. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Sa Bombo Dennis, Bombo Ever, tumanggi nga munang magkomento ang Malacanang kaugnay sa inilabas ng Korte Suprema na ruling kaugnay sa pagiging unconstitutional o labag sa ating saligang batas ang dalawang bahagi ng Anti-Terror Act. Ayon kay Acting President Spokesman Cabinet Secretary Carlo Nograles, dahil hinintay pa nila na makakuha ng kopya ng desisyon ng kataas-taasang hukuman. Kapag meron na daw silang kopya ng ruling, ay pag-aralan muna ito ng Office of the Executive Secretary, katuwang ang Office of the Solicitor General o kaya ay OSG.
Sandalian niyang mabusisi na ito ng Malacanang at ng OSG sa kanila ikokonsidera ang susunod na aksyon na pwedeng pag-apela kung kinakailangan o gustuhin pa nila. Binigyan din ni Nograles na ang Republic Act 11479, yung Anti-Terrorism Act of 2020, ay patunay ng commitment ng pamahalaan na seryosong tugunan ang problema ng terorismo at para isulong ang rule of law sa bansa. Bombo Raymond. Yes. Ito bang existence nitong Anti-Terror Act ay walang magiging impact dahil doon sa ruling ng Korte Suprema dahil, ito'y Anti-Terror Act of 2020. Ibig sabihin, last year pa ito nag-i-exist, Bombo Raymond. So, paano ang existence nito ngayon? Maapektuhan kaya ito? Well, hindi naman tayo abogado, Bombo Dennis, pero sa ating tingin dito naman ay tuloy-tuloy pa naman yung implementasyon. So far ay wala pa namang naging test case dito simula nung ipairal yung batas pagkalagda ni Pangulong Duterte. At ito namang mga binaril o kaya ay dineklara na unconstitutional ay mga qualifiers. Ika nga, ito yung mga provision na nagtatakda yung definisyon at kwalifikasyon bago maikonsidera na ang isang tao ay terorista o kaya ay ang isang gawa or act ay isang terorismo, Bombo Dennis. Lalo na itong phrase, may isang phrase lang, hindi nga buong provision, yung tinanggal o kaya binaril, binawalang saysay ng Supreme Court. Ito yung phrase kung saan nagsabi na yung kwalifikasyon na which are not intended to cause death or serious physical harm to a person, to endanger a person's life, or to create a serious risk to public safety na nakapaloob nga sa Section 4E. At dahil sa pagiging overbroad o kaya sobrang malawak ito, yung saklaw nito at maaari na violative o makakalabag sa freedom of expression, Bombo Dennis. Usually, sa mga ganitong may particular na mga gustong i-strike out ang Korte Suprema, anong ginagawa dito ng Office of Solicitor General? Dahil dumaan na ito sa matinding debate, Bombo Raymond, oral argument at mga protesta at marami pang iba pang mga proseso maliban dun sa paghimay dito sa Kongreso. Bombo Raymond, anong nagiging papel usually ng tanggapan ng Pangulo at ng Solgen sa mga ganitong sitwasyon? Well, dahil ito ay batas na ipinasa ng Kongreso at pinirmahan ni Pangulong Duterte, ay automatic na yung OSG ang tatayo na abogado ng Estado dahil Estado ito. So, posible, depende, hintayin natin yung kanilang maging hakbang. Pwede namang procedural, i-apela yung dalawang part na strike out o kaya ay let it be, hayaan na lang dahil hindi naman makapekto in general doon sa ibang mga provision na mas mahalaga. Ito naman, isaklaw lamang doon sa mga hakbang, makilos protesta, mga rally, na kung saan ay maaaring may mapinsalang ari-arian ng Estado, ng pribadong sektor, o kaya ay makamatay, makapanakit yung ginawa na yun. Halimbawa, mayroong example lamang natin, mayroong nakapagtapon ng yung anumang mga ginagamit nila, mga pillbox o yung mga usually ginagawa ng mga realista na pag-provoke na maaaring mauwi sa kamatayan o pagkasira, pagsunog ng mga effigy na maaring kumalat sa ilang mga struktura. Hindi yun ang sinasabi na hindi maaring isama doon sa qualifier o kaya doon sa naturang Section 4E, Bombo Dennis. Sige, abang-abang tayo kung ano magiging aksyon dito ng Palasyo Malacanang. Maraming salamat, Bombo Raymond. Unless may dadagdag ka ba sa schedule ng Pangulong Rodrigo Duterte for today or this coming weekend, Bombo Raymond? Well, ang inabangan lang natin ngayon ay yung kanyang nagpapatuloy na partisipasyon at yung kanyang magiging intervention doon sa nagpapatuloy pa rin na Security for Summit na hosted by US President Joe Biden. Yun lang yung kanyang schedule for this week or for this Friday. Mamayang gabi naman yung panibagong day 2 at doon sa mga plenary sessions pa na magpapatuloy, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nagulat
Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Bombo International News. Hinikayat ni US President Joe Biden ang mga dumalo sa ipinatawag niyang Summit of Democracy na panatilihin ang demokrasya sa kanilang bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi nito na hindi magkakapareho ang bansa ng kanilang mga bansa. Kaya anya siya nagpatawag ng Summit of Democracy ay para magkaroon ng renewal ng demokrasya sa isang bansa. Nararapat na ang mga bansa ay manindigan sa mga batas na ipinapatupad, igalang ang kalayaan ng bawat isa at iba pa. Ito ang 2 araw na ipinatawag ni President Biden na Summit of Democracy na inimbitahan niya ang mga lider ng mga 100 gobyerno, kabilang na dyan ang ilang aktivista, trade unionist, experts at ilang pang miyembro ng civil society. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang pahayag ni US President Joe Biden. And I wanted to host this summit because here in the United States, we know as well as anyone that renewing our democracy and strengthening our democratic institutions requires constant effort. American democracy is an ongoing struggle to live up to our highest ideals and to heal our divisions, to recommit ourselves to the founding idea of our nation, captured in our Declaration of Independence, not unlike many of your documents. We say, we hold these truths to be self-evident, that all women and men are created equal, endowed by their Creator with certain inalienable rights, among them life, liberty, and the pursuit of happiness. Democracy doesn't happen by accident. We have to renew it with each generation. And this is an urgent matter on all our parts, in my view, because the data we're seeing is largely pointing in the wrong direction. In my view, this is the defining challenge of our time. Democracy, government of the people, by the people, for the people, can at times be fragile, but it also is inherently resilient. It's capable of self-correction and it's capable of self-improvement. And yes, democracy is hard. We all know that. It works best with consensus and cooperation. When people and parties that might have opposing views sit down and find ways to work together, things begin to work. But it's the best way to unleash human potential and defend human dignity and solve big problems. And it's up to us to prove that. Democracies are not all the same. We don't agree on everything, all of us in this meeting today. But the choices we make together are going to define, in my view, the course of our shared future for generations to come. And as a global community for democracy, we have to stand up for the values that unite us. We have to stand for justice and the rule of law, for free speech, free assembly, a free press, freedom of religion, for all the inherent human rights of every individual. Yan ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden sa 2 araw na Summit of Democracy. Samantala, itinalaga naman ni Pope Francis ang kauna-unahang Pilipinong obispo sa Japan. Ngayon ho ay umaani ito ng samut-saring mga pagbati mula sa iba't ibang grupo at individual matapos nga ang naturang pagkakatalaga. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, pamumunuan ni Father Edgar Gakutan, ang Japanese Diocese ng Sendai. Ang Sendai ay isang malaking lungsod sa Tohoku Region at isa sa 15 pinakamalaking lungsod sa naturang bansa na mayroong mahigit 1 milyong mga residente. Ang nasabing pari ay unang nakatalaga sa naturang lugar at nagtrabaho para sa mga biktima ng lindol sa Tohoku noong taong 2011 at tsunami naman mula 2014 hanggang 2017. Bago ang kanyang appointment, nitong 57 anyos na Pinoy na obispo ay nagsilbi rin siya sa Matsabara Catholic Church sa Setagaya Ward doon sa Tokyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, good morning. Ang ating pagbati sa mga nanay, mga mami at mga daddy na rin. Lalo na sa mga nakasubaybay ho sa pamamagitan ng ating Facebook Live, YouTube Live at sa ibang platform ng Bombo Radio Philippines. Good morning po. Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak ay nagbabago rin ang vitamins na kanyang kailangan?
Ang tuloy-tuloy kasi na paglaki ay dapat suportahan ang tuloy-tuloy na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak anuman ho ang kanyang edad. Simula na sa Cherry Pearl Drops habang siya ho ay baby at ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka-teenager na ho sila, ayan, meron naman Cherry Pearl PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong ho ito sa tamang pagtangkad. Siyempre kasama ng proper diet at exercise, Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Ipinaliwanag ni na Senator Panfilo Lacson at Senate President Vicente Soto III kung bakit hindi sila nagsasagawa ng mga caravans o motorcades. Ayon sa dalawa na ang pagsasagawa ng motorcade ay hindi parang inilalayo mo ang tao sa sarili dahil hindi mo sila direktang nakakausap. Dagdag pa ni Soto na ang kanilang estilo ay inilalapit nila ang kanilang sarili sa mga tao kung saan direkta ang mga ito na kinakausap na hindi magagawa kapag sila ay umaandar gaya ng nasa motorcade. Layo ng kanilang estratehiya na online kumustahan o maiparating ng mga tao o sa kanilang mga kinatawan ang kanilang mga problema. Samantala mga kabombo, bahagi na ng trabaho ni Vice President Leni Robredo ang magbigay ng hanap buhay sa mga Pilipino. Isang halimbawa na dito ay ang web training sa Taguig City. At ayon nga kay Robredo, ito ay isang capacity development program ng Office of the Vice President, kapartner ang Spark Philippines para ho linangin pa ang kanilang kasanayan at kapasidad sa pagninegosyo. Ang programa na ito ay isa sa mga haligi ng Angat Buhay na programa ng Pangalawang Pangulo Leni Robredo. Mga programa na paigtingin pa ho kung siya ay maitatalaga bilang susunod na Pangulo at may ihahalal ng ating mga kababayan. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sinabi ngayon ng Department of Health na hindi dapat pa rin maging kumpiyansa kahit bumaba na sa mga nakalipas na linggo ang naitatalang kaso ng COVID-19. At dahil nga dito sa patuloy na monitoring nakapagtala ang DOH ng 562 na mga bagong kaso ng COVID-19. 12,169 ang active cases ngayon sa buong bansa at 882 naman ang panibagong gumaling na naghatid doon sa bilang na 2,773,891 total number of recovered patients. Yung mga bagong nasawi ay 176. Kaya meron na tayo sa Pilipinas 49,936 na mga binawian ng buhay. Ang total cases ngayon sa bansa, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay 2,835,996. Sa data naman worldwide, nakapagtala ang World Health Organization ng 2,268,657,772 na mga tinamaan ng COVID-19 since day 1. Yung mga mild cases, mga kabombo, ay 21.5 million mahigit ang na-monitor ng WHO, habang yung severe o critical condition ay 88,952 ang kanilang nai-record. Yung total number of deaths ay 5,301,513 at ang mga recovered patients ay nasa 241.6 million mahigit ang kanilang naitala. Batay pa rin sa pinaigting na monitoring ng Health Department sa iba't ibang bansa at sa World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ang nasa top spot pa rin sa kasalukuyan. Meron sila, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na malaking bilang nang gagaling doon sa malalaking estado dyan sa Amerika na patuloy na tinututukan ng mga eksperto. Dahil dito, nasa 50.5 million mahigit na
ang infected ng COVID-19 dyan sa Estados Unidos. Yung new number of cases ay 84,739 habang yung new number of deaths ay 816. Kaya meron na silang total number of fatalities na 814,943. Habang yung recovered patients naman, mga kabombo, ay 39.8 million mahigit ang naitala dyan sa Estados Unidos. Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, bago tayo umusad sa iba pa nating mga balita, bibigyan natin ng isang mahalagang panayam. Dahil nga may ruling na ang Korte Suprema dito sa Anti-Terror Act of 2020 at merong mga bahagi ng naturang batas ang nakikitang hindi akma ng Korte Suprema. Kaugnay ho dyan, kausapin ho natin ang nakatutok ang atensyon sa mga ganitong usapin. Commission on Human Rights Deputy Spokesperson Mark Siapno, atin hong makakausap sa umagang ito. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Sir Mark. Magandang umaga Sir Dennis at Miss Everly. At sa lahat ho ng tagapakinig ng Bombo Radio, Happy Human Rights Day po sa lahat. Human Rights Day pala ngayon. Pagbati din po para po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Commission on Human Rights. Maraming salamat po sa naging pagpapaunlak po ninyo sa amin kahit alam namin may mga aktibidad ho kayo. Okay, unang-unang tanong Sir Mark, pabor ho ba kayo o kontra doon sa naging ruling ho ng Korte Suprema dito sa Anti-Terror Act dahil may mga bahagi ng naturang batas ang hindi raw akma ayon sa Korte Suprema. So ano ho ang masasabi in general ng Commission on Human Rights dito sa panibagong development? Una sa lahat po magandang linawin na suportado natin ang pagsupil sa anumang anyo ng terorismo o karahasan dito sa bansa. At kaya naman itong paglabas ng desisyon ng Korte Suprema, while we understand na 2 provision lang ang pinasawalang bisa base sa desisyon ng Korte Suprema, is that kinu-consider pa rin natin ito na bilang isang tagumpay sa karapatang pantao. Una dyan sa lahat, naging malinaw na sa pagdeklara ng Section 4 bilang unconstitutional, nililinaw ng Korte Suprema na ang anumang anyo ng aktivismo ay hindi pwedeng ituring na bilang isang forma ng terorismo. Dahil nga dito, dahil sa desisyon ng Korte Suprema, magandang silipin at tignan na napasawalang bisa din yung tinatawag nating killer qualifier o yung intent ng batas na gawing forma ng terorismo ang aktivismo na naglilid sa anumang anyo o forma ng pagkamatay, karahasan o pagkasira ng ari-arian natin. Pero pangalawa, tinitignan din natin ito bilang isang tagumpay kahit papano dahil yung pagsasawalang bisa naman nung parte ng Section 25 kung saan kinikilala na hindi automatic dapat yung pagpapangalan ng isang grupo or individual bilang isang terorista ay naaayon din sa ating perspektiba na kailangan nagkakaroon din tayo ng tinatawag nating due process. But at the end of the day, kahit pa noong una, kahit pa noong deliberations pa sa ating bill sa Kongreso at maging sa Senado, naging bukas na ang Commission on Human Rights sa pagpapaliwanag na hindi lang ito yung mga provision na dapat tayong mabahala. Dahil meron din mga batas tulad halimbawa mga provision dito sa batas na nag-aalaw sa isang warrantless arrest at sa isang detention na walang judicial warrant. And we think this is very dangerous simply because ito ay function ng isang korte. Kumbaga sa isang sistema ng demokratikong sistema ng pamahalaan, ito dapat ay isang function kung saan meron tayong tinatawag na check and balance. But at the same time, meron din tayong mga provision pa rin na tinitignan na maaring prone to abuse. Katulad na lang ng surveillance, usapin ng surveillance, maging sa usapin din ng extended detention even without a formal charge. So while we consider this as a triumph also for the
human rights cause, we also see that there are still causes of concern. Okay. Sir Mark, with your indulgence, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Tama, tungkol nga dito sa mga provision na ito, talagang masalimut pa rin ho ito. Bombo Ever, go ahead with your question. Yes, isang magandang umaga po sa inyo, Sir Mark. With regards nga po dito sa mga provision na nakasailalim po sa anti-terror law, ano po yung mga provision pa na sa tingin po ninyo ng Commission on Human Rights ay dapat pa pong higit na mabigyang pansin, maliban pa po dun sa mga ilang mga naideklara po na mga labag po sa batas na unconstitutional, Sir Mark? Bombo Everly, isa sa mga itinulak namin is even nung deliberation noon sa Anti-Terrorism Act, yung provision na wag sanang tanggalin yung remedy or yung relief in case man magkaroon ng maling pagkakulong or maling pag-aresto. Dahil sa kasalukuyang batas, pwede kang maaresto based on suspicion alone. So halimbawa, ikaw ay pinaghinalaan ng Anti-Terrorism Council bilang isang terorista, pwede kang idetena ng 10 araw which may be ng 14 days, which may be also extended into 10 days more. So kabuuhan yan ay 24 days at hindi na wala ka pang kasong isinasampa. And so ito, sa ganitong pagkakataon, kung magkamali man sa suspetsya ang Anti-Terrorism Council o ang gobyerno in general, is that dati kasi sa Human Security Act is that merong provision for penalties kung ang pamahalaan man or ang law enforcement agencies ang magkakamali. Ngayon sa Anti-Terrorism Act, inalis kasi yan. Hindi rin explicit sa Anti-Terrorism Act na version natin na naipasa recently na yung pagdidiin sa function ng Commission on Human Rights under the Anti-Torture Act na pwede itong pumasok or mag-check sa mga places of detention na unhampered, unrestricted. So ibig sabihin, kumbaga nawawala yung mga ganitong check and balance aside from the concerns na ni-raise din ng Commission on Human Rights. Okay, Sir Mark, sa ngayon po ba mayroon din po kayong mga pinaplano pa, mga susunod po na magiging hakbang po ninyo ng Commission on Human Rights, pahinggil pa rin po dito sa usapin po ng anti-terror law? Sa ngayon, inaantay natin yung buong teksto ng desisyon ng Korte Suprema. Mula doon ay gagawin natin kung ano man yung kailangan. Pero kahit pa wala yung buong teksto ng desisyon ng Korte Suprema, isa't ang sinasabi natin patuloy naman nagbabantay ang Commission on Human Rights sa mga kaso na naisampa na kahit nung nakaraan pa under the Anti-Terrorism Act. Kung maalala nyo, meron ng mga kaso na sinubukan ang ngipin ng Anti-Terrorism Act which unfortunately has led into certain instances of human rights violation. And so, parte yan ng dalawang function ng Commission on Human Rights, pagpapaalala sa gobyerno, pagbabantay, but at the same time, yung pag-iimbestiga sa anumang aligasyon ng paglalabis sa aplikasyon ng Anti-Terrorism Act. Okay. Sa panig ko naman, Sir Mark, para ho sa kabatiran lamang ng ating mga taga-subaybay, meron ho bang mga kaso talaga, yung existing case na, kung saan yung mga bahagi na idineklarang unconstitutional yung na-cite ng mga otoridad natin, laban ho dun sa ilang tao o grupo man kung meron. Sir Mark, please. Una sa lahat, kung naalala nyo, nagkaroon tayo ng kaso yung dalawang AITA kung saan ito din ay eventually pinasawalang bisa or dinismiss din even ng government, saying that this was a case of mistaken identity. But initially, itong dalawang AITA na ito ay nakulong na, pero sabi nga nila, may admittance din from the side of government na sila nga ay nagkamali. So dito pa lang, yung sinasabi nating the broad and narrow description of terrorism in the present version of the Anti-Terrorism Act ay dapat din noon pa sinasabi nating tignan, which has then, of course, we know, up until today, has been struck as unconstitutional. Pero pangalawa, meron din tayong mga kaso ng mga magsasaka sa Mindoro, kung saan sila naman ay nakasuhan ayon din sa Anti-Terrorism Act, pero base naman sa suspicion na sila ay nagbibigay ng suporta para i-fuel ang terrorism. And that also, in effect, is dangerous dahil ang sinasabi natin, ano nga ba ang nagka-qualify ng material support to terrorism? While there is definition in the Anti-Terrorism Act, ito pa rin ay masyadong broad at masyadong prone to interpretation. Sa bawat batas, especially sa
isang criminal act, kailangan kasi maging malinaw kung ano yung mga pinaparusahan mo at kailangan merong standardized quantum of proof o ano nga ba yung nais mong parusahan. Dahil without these kinds of standards, ito nga, dito sa dalawang kaso illustrative examples, makikita natin na posibleng magkaroon ng mga paglabag sa karapatang pantao. Okay. Sir Mark, dito ho sa mga binabantay nating development, pero yung mismong proponent ng naturang panukala, nung ito'y panukala pa lang, bago pa naging batas, si Senator Lacson, sabi niya, blessing in disguise pa raw yung ruling ng Korte Suprema. Although may mga nagsasabi, partial victory doon sa panig ng mga petitioner, pero sabi nung main proponent, blessing in disguise. Dahil matatanggal daw yung malamyang parte ng naturang batas. Ano ho lamang ang inyong masasabi? Difference in perspective, no? While we understand, syempre proponent din sila ng nasabing batas. We see them taking on such perspective. Pero at the end of the day, kahit sino man yan, proponent man yan o petitioners against the Anti-Terrorism Act, isa lang naman ang tinitindigan ng Commission on Human Rights na anumang batas na ipapasa natin or ipapatupad natin dito sa bansa ay dapat naayon sa karapatang pantao. Again, sabi nga natin, hindi natin sinusuportahan ang anumang forma ng terorismo or karahasan dito sa Pilipinas. Pero hindi dapat ito hindi na dapat nito sinasaalang-alang ang paggalang sa karapatang pantao. It may be a blessing in disguise, but at the end of the day, ang perspective natin is that we have to take a look at each and every provision of every law, hindi lang ang Anti-Terrorism Act. Especially if kung nakikita natin na ito ay posibleng magresulta sa paglabag ng karapatang pantao. Okay. So, mga kailan ho kaya kung may mga hakbang pang gagawin ang CHR for appeal ba or any action for this matter, Sir Mark? Nung nakaraan din, nagpasa din kami ng amicus brief sa Korte Suprema. Titignan din natin, sabi nga natin, ang magiging cue natin dito ay ang pagtanggap ng buong teksto, yung ponensya nga ng Korte Suprema tungkol sa naging desisyon nila sa Anti-Terrorism Act. Only by then malalaman natin kung ano nga ba yung mga pwedeng next step, dahil even at this point, yung buong explanation kung bakit naging unconstitutional yung Section 4 at saka yung parte ng Section 25 ay medyo hilaw pa at parte pa lang ng desisyon ang nailabas. And so we will take you from the Supreme Court, but nevertheless, we will continue to already call out government for possible human rights violations as well as investigate also cases that comes before the Office of the Commission on Human Rights. Sige. Maraming salamat po sa oras na inilaan po ninyo at mga impormasyong ibinahagi sa umagang ito. Commission on Human Rights Deputy Spokesperson Mark Siapno. Good morning po sa inyo, sir. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Commission on Human Rights Deputy Spokesperson, si Ginoong Mark Siapno, kaugnay pa rin dito sa Anti-Terror Act. Mga kabombo, dako muna tayo dyan sa mga aktibidad, kaugnay ho dun sa, yung ilang guro pala ay pinapipirma daw ng waiver. May kinalaman dito sa mga aktibidad, dun sa mga hakbang para dun sa yung mga teacher na, apektado ba dito yung mga benepisyo ng mga teacher dahil may waiver na pinalalagdaan? Ano to? Sa apilitan ba to, Bombo Dave? Bombo Dave, Vincent Posit, please come in. Bombo Dennis, Bombo Ever, nililinaw nga ng Department of Education na wala silang inilalabas na pulisiya pahinggil dito sa napapabalitang pagpapapirma umano sa mga guro sa isang waiver upang bago pa man payagan na makibahagi sa ipinapatupad na sa kasalukuyan na pilot implementation ng limited in-person classes. Sinabi ito ni Education Undersecretary Teonicito Umali matapos sabihin naman kamakailan ni Marikina Congresswoman Stella Kimbo sa isang pagdinig sa
pinakamababang kapulungan ng Kongreso na may pinapapirmahan umanong mga waiver sa mga guro na nagsasabi na walang liabilities ang kagawaran sakaling tamaan man sila ng COVID-19 sa kanilang pakikibahagi dito sa face-to-face classes sa kasalukuyan. Ayon pa nga kay Umali Bombo Dennis, iniimbestigahan na nila ang issue na ito pero iginit naman na wala nga silang inilalabas na direktiba yung DepEd patungkol sa naturang waiver. Sinabi kasi ni Kimbo na kaya marami daw na mga guro yung umaatras sa pakikibahagi sa in-person classes sa kasalukuyan ay dahil sa napabalitang waiver na ito na pinapapirmahan sa kanila. Samantala, kinuwestiyon naman din ni ACT Teachers Party List Congresswoman Franz Castro yung napabalita din na no vaccine, no work policy na ipinatutupad naman ng mga opisyal ng isang paaralan doon sa may Naga. Paglilinaw ni Umali na maging ito ay wala ring polisiya ang Department of Education. Bombo Dennis. Okay, would you know, Bombo Dave, ano lamang yung laman ng waiver? Bakit may waiver? Bakit kailangan may ganito? At magka-idea yung ating mga kababayan, ano ba yung pinadideklara doon sa waiver na yun, Bombo Dave? Ang kailangan daw kasi, Bombo Dennis, na nakasaad doon sa may waiver na kailangan pirmahan ng mga guro, dapat pumapayag daw sila na walang mahahabol o hindi nila maaring habulin ang Department of Education sakali mang magpositibo sila sa COVID-19 sa tuwing sa panahon na sila ay dumadalo dito sa limited in-person classes. Ibig sabihin, kahit anuman yung maaring mangyari sa kanila, wala silang habol sa finances man o tulong mula sa kagawaran. Bombo Dennis, yan yung napuna ni Marikina Congresswoman Stella Kimbo. Pero iginigit nga nitong si Undersecretary Umali na walang polisiya dito yung DepEd at kanilang iniimbestigahan na yung insidenteng ito. Bombo Dennis. Okay, sige. Update mo kami, Bombo Dave, pagka may mga development na dyan para sa, kapakanan ng mga guro, Bombo Dave. Live mula sa lungsod na Makati, Bombo Dave, Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, nasa 40 na pong mga nurses sa Pasig City ang regular na sa iba't ibang pagamutan ng lungsod. At mga tsuper naman sumaya sa pag-aproba ng mga LTFRB ng dagdag pang kapasidad ng mga pasahero. May detalye si Bombo Jovino Galang. Na-regularize na ng Pasig City Government ang 40 na pong nurses mula sa government hospitals. Ang nasabing hakbang ay para bigyan ng pagkilala ng mga nurses sa kanilang kontribusyon at sakripisyo ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni Pasig City Mayor Vico Soto na ang pag-regularize sa mga nurses ay isang mahalaga para sa kanilang ginawang sakripisyo. Hindi anya mapapantayan ng anumang insentibo o benepisyo ang nasabing sakripisyo nila. Nauna nang inanunsyo ng alkalde noong Oktubre na lahat ng mga empleyado ng gobyerno sa kanilang lungsod na nagsilbi ng 10 taon o mahigit pa ay magiging regular empleyado na. Mula noon ay umabot na sa halos 2,000 government employees ang nabigyan ng regular employment status at mahigit 3,000 naman ang naging regular mula nang maupo sa pwesto si Soto. Samantala, ikinatuwa ng mga pampaserong jeepney ng National Capital Region ang pagpapanatili pa rin ng 70% na kapasidad ng pasahero sa inilabas ng kautusan ng Land Transportation Franchising Regulatory Board na magiging epektibo ang nasabing 70% capacity ng mga pasahero mula December 9 hanggang January 4, 2022. Lahat naman ng mga pampaserong sasakyan sa ibang rehiyon ay mananatili sa 50%. Kasama rin sa memorandum na lahat ng mga pampaserong sasakyan na mula sa Metro Manila ay dapat sundin ang passenger capacity na ipinapatupad ng mga lugar na kanilang pupuntahan sa ibang rehiyon. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating Metro News, mga kabombo, yung Quezon City LGU nagbabala naman sa mga nagbibigay ng peking solicitation letter para sa di umano'y isasagawang feeding program. Alamin natin yan para hindi ho tayo maloko. May balitang Star FM Manila.
Nagbabala ang Quezon City LGU sa mga nagbibigay ng pekeng solicitation letter na nanghihingi ng donasyon sa umano ay isang feeding program. Ayon sa Quezon City Task Force on Solid Waste Management, nakaabot sa kanila ang impormasyon na mayroon umanong isang miyembro ng Garbage Collectors and Dispatchers Association ang nagbibigay ng naturang liham. Sa isang social media post, sinabi ng Quezon City Task Force na walang kaugnayan sa kanila ang naturang solicitation letter at hindi rin umano nagmula sa kanilang departamento ang naturang mga liham. Idinagdag pa nito na mahigpit umano nilang ipinagbabawal sa kanilang mga garbage collectors na mag-solicit o manghingi ng donasyon. Nagpaalala naman ang lokal na pamahalaan na maaaring mag-report sa naturang task force ang sinumang residente na nakatanggap ng naturang solicitation letter o mag-email sa kanilang official website. Para sa Bombo Network News, nagulat Star DJ Bong Almi ng Star FM Manila. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! May paraan ng ginagawa ngayon ang Meta platform ang may hawak ng social media sites na Facebook at Instagram para mapigilang ang tinatawag na coordinated campaigns at magmanipula ng mga pampublikong debate para sa 2022 national elections. Sinabi ni Meta Head of Politics and Government Outreach for Asia and Pacific, Roy Tan, na iniimbestigahan na nila ang coordinated inauthentic behavior sa kanilang platforms. Nagkaroon na rin anya sila ng pagbabago sa mga polisiya sa bullying at harassment. Pinalakas na rin nila ang kanilang toolkit laban sa mga harmful na klase ng mga networks. Defense Secretary Delfin Lorenzana ay pangungunahan daw yung turnover ceremony ngayong umaga sa Philippine Army at yung donasyong baril ay tinanggap na ng Sandatahang Lakas ng bansa. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Pangungunahan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang turnover ceremony ngayong umaga sa Philippine Army. Alas 10 ng umaga mamaya ang change of command kung saan isasali na ni AFP Chief of Staff at outgoing Army Chief Lieutenant General Andres Centino ang pamumuno kay Major General Romeo Browner, ang kasalukuyang commander ng 4th Infantry Division na nakabase sa Cagayan de Oro City. Si Browner ang pinangalanan ni Pangulong Duterte para mamuno sa Philippine Army. Si Browner ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1989. Sa panig naman ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Andres Centino, nasa mabuting kamay ang Philippine Army sa ilalim ng pamumuno ni Browner. Una na ring sinabi ni Browner na ang kapakanan ng mga sundalo at ng kanilang pamilya ang kanyang magiging prioridad. Kanya ring tututukan ang gagawing final push ng Philippine Army para tuldukan ang pamamayagpag ng CPP, NPA, NDF. Samantala, tinanggap kahapon ng AFP sa Camp Aguinaldo ang 41 baril at accessories na donasyon ng Triton Defense and Logistics Incorporated at LCS Group of Companies, na ang mga armas ay magagamit ng militar sa kanilang internal security campaign. Sinabi naman ni Singson na ang donasyon ay paraan ng kanyang pagpapasalamat sa militar para sa kanilang mga accomplishments. Ang kasunduan para sa donation ay nilagdaan noong panahon ni dating AFP Chief General Jose Faustino na inaprubahan ni Secretary Lorenzana. Mula kampo, yes, Bombo Dennis. Diyan sa mga aktibidad ng Philippine Army, dadalo ba dyan si Pangulong Duterte o kung sino pa mang mataas na opisyal, Bomboan? Yes, hindi madadalo si physically si Pangulong Duterte, Bombo Dennis, kundi ito ay si Defense Secretary Delfin Lorenzana ang siyang administering officer. Pero magbibigay ng sa red list countries ang dumating
sa Davao. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box. 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinuna ni Senator Grace Poe ang Bureau of Internal Revenue dahil sa hindi pagsisiwalat ng mga tax status ng franchise applicants. Sa isinagawang Senate Public Service Committee hearing na pinamumunuan ng naturang mambabatas, kulang sa paghahanda umano ang BIR na makakapekto sa 16 na telco at 12 broadcast companies na naghain ng aplikasyon para sa prangkisa. Dagdag pa nito na bago anya sila nagbigay ng prangkisa o nagbibigay ng prangkisa ay tinitiyak nila na wala silang problema sa pagbabayad ng buwis. Hindi rin nakaligtas kay Senator Poe ang Securities and Exchange Commission at National Telecommunications Commission dahil sa hindi pagbanggit kung ang mga aplikante ng prangkisa ay may mga naitalang paglabag. Sa iba pang mga balita, nasa mahigit 6,000 naman na mga drug suspects ang nasawi sa patuloy na kampanya ng gobyerno ng iligal na droga. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, na base sa kanilang datos hanggang Oktubre at 31 ng taong kasalukuyan ay aabot na sa 6,215 ang nasawi. Meron ding 315,635 na mga individual ang naaresto. Sa mahigit 200,000 naman na mga lehitimong anti-drug operations mula yan sa Hulyo 1 ng taong 2016 sa pag-upo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa nasabing bilang ay 13,000 mahigit sa mga ito ay ikinukonsiderang high-value target. Karamihan sa kanilang nakumpiska ay pawang mga crystal meth o shabu sa umaabot yan ng 7,330 kilo na sinunda naman ng marijuana na umaabot sa mahigit din 3,000 kilo ang nakumpiska at mga iba't iba pang mga uri ng droga na bumibigat ng 3,009 kilos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pang mga dagdag na update, abangan ho mamaya sa ating balitang palakasan. Itong mga paghahanda ng kababayan ho natin na si Nonito the Filipino Plus Donaire. Kung kahapon ay balita natin yung tungkol sa kanyang makakalaban, mamaya may update naman tayo tungkol sa kampo ni Donaire. Sa karagdagang pang balita, nasa mahigit 400 pang mga karagdagang mga barangay ang idineklarang drug-free na sa nakalipas na 2 buwan. Base naman sa latest real numbers data na inilabas ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, umaabot na sa kabuang 23,270 na mga barangay ang cleared na mula sa illegal na droga as of October 31. Nasa 12,000 pang mahigit na mga barangay ang target na mapuksa ang kalakalan ng iligal na droga. Ayon kay PDEA spokesperson Derek Carion, bago ideklarang wala ng aktibidad ng iligal na droga sa isang barangay, kailangan munang dumaan sa validation ng Interagency Committee of Anti-Illegal Drugs para matukoy kung wala na ngang mga supply ng droga sa lugar. Drug transit activity, wala ng clandestine drug laboratory at chemical warehouse, taniman ng marijuana, drug den, drug pusher at mga drug users sa lugar. Naging malaki din ang kontribusyon ng barangay, drug abuse councils at ng DILG na naging katuwang ng PDEA sa implementasyon ng anti-drug campaign. Sa katunayan, nasa kabuang 12,821 na ng mga high-value targets sa buong bansa ang naaresto mula ng ilunsad ng Duterte administration ang massive campaign nito kontra sa illegal na droga noong July 1, 2016.
Kabilang nga dito ang ilang drug den maintainers, leader o miyembro ng drug groups, empleyado ng gobyerno, elected officials, mga banyaga, uniform personnel at prominenteng mga personalidad. Nasa mahigit 300,000 na din na mga individual at merong 4,000 mahigit ding mga minors ang naaresto. Hanggang October 2021, nasa 6,215 na drug suspects ang namatay sa mahigit 200,000 na ikinasang anti-illegal drugs operation. Samantala, aabot sa 6.5 milyon ang mga bata na may edad 12 hanggang 17 ang naturukan na ng bakuna laban sa COVID-19. Ayon kay Bacsinsar, Secretary Carlito Galvez Jr., nang nasabing bilang ay katumbas ng 32% ng nasabing age group. Ikinatuwa nito ang nasabing mataas na bilang dahil ay makakalabas na yung mga bata sa kanilang mga bahay at marami rin sa kanila ang makakapag-aral ng face-to-face. Sa kabuuan ay meron na kasing 39.5 million sa 77.1 million na target population ng ating bansa ang naturukan ng bakuna at nasimula na rin na mabigyan ng booster shots sa iba pang mga grupo. Sa mga balita naman sa probinsya, ang COVID-19 checkpoints doon sa may Albay ay inalis na matapos nga ang pagbaba ng kaso ng COVID-19. May detalye pa ang Bombo Radio Legazpi. Ipinag-utos na ni Albay Governor Francis Bichara ang paglip sa mga COVID-19 checkpoints sa lalawigan matapos ang makilang araw ng mababang naiulat na kaso ng COVID-19. Sa ipinalabas na Executive Order No. 35 ni Governor Bichara, pinapayagan na ang intrazonal at interzonal travel maliban na lamang kung higpitan pa rin ng local government units ang kanilang border. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Captain Justin Usol, ang hepe ng Tiwi Municipal Police Station, inaantay na lamang umano ng kanilang himpilan ang formal na pagdating ng naturang kautusan upang tanggalin na rin ang kanilang checkpoint na nasa Barangay Misibis. Nabatid na ito ang boundary ng lalawigan ng Albay at Camarines Sur kung kaya't naging mahigpit ang pinatupad na checkpoint upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Samantala, tiniyak naman ng pulisya na bagaman lifted na ang COVID-19 checkpoints ay mananatili pa rin ang pagpapatrolya at pagpapaalala ng PNP sa publiko sa pagsunod sa mga ipinatutupad na mga health protocols. Our beloved Governor already executed the EO number 35, the lifting of the checkpoint, border control in the province of Albay. At ito po ay umabot na po sa ating provincial office ng Albay. Ang bagay na naging pahayag ni Police Captain Justin Usol, ang hepe ng Tiwi Municipal Police Station. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! 48 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mahigit 20 OFWs mula ito doon sa mga tinaguriang red list countries ang dumating sa Davao. Ito yung mga lugar na may mga kaso ng Omicron variant sa mga nakalipas na mga panahon o mga araw. At kaugnay niyan, alamin natin ang latest sa report ng Bombo Radio Davao. Bombo Dennis, patuloy ngayon na minomonitor ng Regional Department of Health 11 Office ang sinasabing nasa halos 30 mga report rates o mga travelers na una na ngang dumating dito sa Davao International Airport mula sa mga red list countries. Ito ay paghahanda pa rin, Bombo Dennis, sa bantanga ng COVID-19 na variant na Omicron. Ayon pa kay Dr. Rachel Joy Passion, ang head ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit dito sa DOH Davao, nasa inilabas nga na listahan ng Bureau of Quarantine, 13 mga report rates at ang sa mga ito ay taga Davao, 2 ang sa Davao del Sur at 1 ang sa Davao Oriental, 2 naman yung naitalang sa Davao de Oro at 11 ang sa Davao del Norte. Una na ngang inihayag ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na ang mga nasa red list ay mga bansa nga at jurisdictions at territories na makukonsiderang nasa high-risk countries. Sinasabing ang mga dumating na OFWs ang isa sa ilalim sa mahigpit na monitoring at home quarantine. Kahit magdala umanong mga negative result, ang mga ito, mga pasahero, kailangan pa rin na sumunod ito sa 14-day quarantine kasabay nga ng kanilang pagdating dito sa Davao Region. Samantalang una na nga sinabi ni Davao City Mayor Inday Saro Duterte Carpio na tinanong ito, Bombo Dennis,
kung may possibility ba na ibabalik dito sa Davao yung requirement nga ng RT-PCR test at swab test sa mga pasahero mula sa ibang lugar, ay kanyang sinabi na ito ang magdidesisyon nito ay ang IATF. Ilalim ang Davao sa alert level 2 ay medyo maluwag na at inalis nga yung RT-PCR test requirement sa mga pasahero na dumating dito, Bombo Dennis. How's that, Bombo Dennis? Okay, nice ko lang malaman, Bombo Eman, kung para dito sa mga dumarating na OFW galing sa red list countries, may bukod bang pasilidad na para sa kanila o doon din sila sa quarantine area na mga regular na dumarating dyan sa bahagi ng Davao, lalo na kung galing sa ibang bansa, Bombo Eman? Yung sa mga galing sa dito sa Davao, Bombo Dennis, may mga TMF kasi dito, yung mga temporary facility para naman sa mga OFWs. Possibly, Bombo Dennis, doon muna sila dadalhin nga at yung posibilidad din, Bombo Dennis, na pagdating nila dito ay isasailalim sila sa RT-PCR test, ay isasagawa na rin yan na Bombo Dennis. Ito ay parang maiwasan nga yung pagdating ng pagpasok nga ng Omicron variant dito sa lungsod ng Davao. Pati na rin yung mga dumating mula sa ibang probinsya ng o katabing probinsya ng Davao ay isasailalim rin sa quarantine at RT-PCR test pagdating nila dito sa Davao, Bombo Dennis. At ito ay parang pamamaraan na rin para maiwasan rin yung pagtaas ng kaso ng Omicron sa ibang lalawigan ng Davao region. At dito naman sa Davao, Bombo Dennis, sinabi rin ni Mayor Inday na nakahanda na rin yung Southern Philippines Medical Center kung sakali mang may maitalang Omicron cases dito sa lungsod. At ngayon ay medyo maluwag na rin yung SPMC. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Eman. Yan ang balita mula Impila ng Bombo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Eman de la Peña sa Mabasa Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa Butuan City naman, 2 matataas na NPA leaders ang sumuko sa militar. May detalye pa ang Bombo Radyo Butuan. 2 mataas na leader ng communist terror group na New People's Army ang voluntaryong sumuko sa 402nd Brigade Philippine Army. Sa panayam ng Bombo Radio Butuan, kinilala ni Major Francisco Garillo Jr., Public Affairs Office Chief ng 4th ID Philippine Army, ang mga sumukong rebelde na sina Armando Ravanes, na kilala sa alias na Antoy, Kadagat, at Umar Ibarra, na siyang Deputy Secretary, Finance Officer at Political Officer ng Sub-Regional Committee 3 at Second Political Officer naman ng North Central Mindanao Regional Committee. Habang ang isa naman ay kinilalang si Margin Inampas Campos, alias Manoy, na squad leader ng Squad 1 Platoon Sagay, SREC 3 ng NCMRC, na parehong sumuko sa kampo ng militar sa Barangay Bangkasi nitong lungsod. Nabatida si Ravanes o si alias Umar Ibarra, ang kinilala ng 402nd Brigade Philippine Army na high-value individual na malapit at palaging kasama ni Ka Ores. Ayon kay Major Francisco Garillo, nagdesisyon ang mga ito na sumuko matapos ang pagkamatay ni Ka Ores at kanilang naisip na wala nang magandang patutunguhan ang kanilang pinaglalaban. Bitbit naman ng mga ito sa pagsuko ang isang M16 rifle at AK-47 rifle at mga bala. Una ay sabi niya ay wala nang patutunguhan yung pinaglalaban. Talagang napiktuhan sila dahil sa pagkamatay ni Kaores. Supposed to be ang ating information is magkikita dapat sila bago nangyari din kay Kaores. Ang tinig ni Major Francisco Garillo, Public Affairs Office Chief ng 4th ID Philippine Army. Balita mula sa impila ng Bombo Radio Butuan ng Bombo Jason Simurlana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News! Nakahanda si Nonito da Filipino Plus Donaire Jr. sa pagdepensa ng kanyang WBC 118 world title laban sa kapwa nito Pinoy na si Raymart Gabalio. Gaganapin ang naturang sagupan ng 2 sa Disyembre 11 sa Carson, California. Ito ang unang pagsabak ni Donaire ngayong taon matapos na hindi natuloy ang laban nito kay Janriel Casimero. Nakuha ng title ng Filipino Plus ang WBC Bantamweight belt nang patumbahin si Nordine Kubali. Meron hong record itong si Donaire na 41 wins, 6 loss
at 27 by knockouts. Habang ang pulumulok South Cotabato native na si Gabalio ay meron namang record na 24 wins at wala pa ho itong talo. 20 ang naitala niyang knockouts para sa kanyang mga kalaban. Bombo Business News. Tiniyak ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagkakaroon ng financial system para ho sa mga persons with disabilities. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na naglabas ang BSP ng regulasyon na sumusunod sa mga alituntunin ng batas para sa may kapansanan at sa may edad na mga kababayan ho natin. Ang nasabing mga hakbang ay para magkaroon ng financial products at services na mas abot kaya para sa mga PWDs. Maging ang mga bangko at ilan pang financial institutions ay kanila ring hinihikayat na iwasan ang diskriminasyon sa may mga kapansanan at may mga edad na. Tuloy-tuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa National Council on Disability Affairs. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 50 piso at 30 sentimo katumbas ho ngayon ng isang dolyar mula sa Estados Unidos. Singaporean dollar ho ngayon may katumbas naman na 36 pesos and 97 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 45 centavos at ang euro ho ay 57 pesos and 05 centavos ang naitalang katumbas na halaga. Ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 41 centavos, batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Muli, narito ang ating mga naging headlines. Palasyo Malacanang at Office of Solicitor General hinihintay ng kopya ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay doon sa Anti-Terror Act para kanilang magawan ng kasunod na aksyon. Sa international news naman, si US President Joe Biden hinikayat ang mga leader na dumadalo sa kanyang nagpapatuloy na Summit of Democracy na manindigan sa mga ipinapatupad na batas. Kauna-unahang Filipino bishop na itinalaga ni Pope Francis doon sa Japan, patuloy na umaani ng mga pagbati. Social media giant naman na Meta may ginagawang paraan para mapigilan ang ilang pagpapakalat ng maling impormasyon ngayong 2022 elections. Mahigit 20 OFW na mula ho doon sa mga red list countries dumating sa Davao. Sa sports news naman, si Donaire all set na sa laban nito sa kapwa Pinoy boxer na si Gabalio.
Mga kabombo, ka-Star Nation, 15 days na lamang bago sumapit ang Pasko. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry